Right guys, iPhone 5s. So sa tutorial na to ay full bypass with signal. So pwede naman kayong gumamit ng Windows jailbreak. So ang ginagamit ko lang ay MacBook para mas mabilis ako makapag jailbreak. Then ang gamitin nyo pag iPhone 5s ay checkrain version 0.12.2. Yan ang gagamitin nyo pag mga 12.5 version. Sundan nyo lang ang process step by step at makukuha nyo rin kung paano ang tamang pagbabypass at pagtatanggal ng password. So ang issue niya ay disable. So wag nyo basta i-restore sa Trio Tools pag mga ganang issue kasi without signal na yan and mag-hello na yung kanyang screen. Then wala na siyang signal pag gano'n.